Salamat talaga, Karing bibigyan mong time ka na ako. Lalo na Pache, kailangan ko talaga yung time. Salamat na kala. Lalo na Karing suporta mo ka na ako na lang katumbas na alaga. Ita bang sobrang masaya ako. At sana lalabs. Ako talaga po rin sayangan ng lubot ng bibiya ka na ako. Itang altoldo at siyang kilog ng puso ko. Nangisipan da ka. Itang alang makakaikin ka rin. Kaluguran da ka talaga. At sana lagi mo sanang kalingwan na ating laging pakyak na lulugod kaya at aling-alin na kalalakuan ka. Alin na kalakuan, alin na kalokohan, alin na pagpalit. Itang ika mo talaga. Loyal lagi kita at pagpalit. Salamat talaga lang. Mumubalo ang Panginoon mo ka pa siya kay Aldo. Sobrang kaluguran na ka talaga. At miss na ka sobrang. Burita na ka talaga nga kaya kahit na lakal pa makabantay kaya ka. Mabahagi ko lang lusutan na ito. Kaluguran na ka talaga. I love you so much, Lapit na naman yung September 24. Diba? Ano pa kasing tinggang September? Doubling sa'yo. Doubling lahat-lahat na. Wish ko mo talaga para king September tamo. Masaya tamo. Itangala naman. Siguro ting mga kalungkutan ka rin tamo titib. At mga problema ka rin tamo titib. Bali mo na ako talaga puring laging malungkot. Puring laging masaya ka. Itang salamat talaga lalabs. Karangang suporta, lahat na. Huwag yung lakuan ka kasi nga sobrang kalaguran na ka. Pasensya na ka lagi. Makulit ko man at buhay kong na kang kasabi. Mo kasing kaligiyahan ko ngayon. Tanga kasabi ito. I love you so much. Tiwala ko sa sarili ko na ito. Nahiga mo lagi. Napuri ko higa mo talaga. At puri ko yakong mo talaga. Itang purita kang pagkay mo. Itang puri ko kako mo. Salamat talaga. Han, I love you so much. Miss na ako talaga. At sana, lagi mong tandaanan na kahit na malawot ako man, alang makahadlang ka rin. Naman, balang maluwat. Tamiyabi. Datang mo rin itang time na biyan ang gadget ang lahat kaya tamo. At maging masaya tayo. I love you so much. Mabalo pakinanong nakakaluguran. Puri ko nga paramdam kaya ito. At sana, honey, iyako mo parang niya. Iyako mo. I love you so much, honey. Itang puri kong na lahat pagselosan ko nga kaya picture, message. Kasi nga magselos ko talaga, puri kuya ako mo talaga. Wala na mga liwa ka na ako, higa mo talaga. Puri ko talagang kakuha mag-focus. Salamat talaga na karintay. Puri ko lagi kasabi ito ka. Ito yung puri ko. Nandito. Yung dahilan ko bakit? Kasi lagi tayong miss. Ito may kaligayan ko talaga. Promise. Kasi
Ito mo yung sikan ko, bawat aldo. Inga ka sabi to. I love you so much. Sana laging okay ka muna. Mingat ka lagi gina. At yung paborin sa sarili mo. Love na love ka talaga. At kahit kapilaniga mo talaga. I love you so much. Igamot ka.